Magandang araw mga bata, ako nga pala si Sirkriz, ang inyong magiging guro ngayong araw. Tara, samahan niyo akong muli at tuklasin natin ang makulay na mundo ng sining. Handa na ba ang lahat? Arts 3, Quarter 2, Weeks 3 to 4. Komplementaryong Kulay at Hugis. MELC demonstrates how harmony is created in an artwork because of complementary colors and shapes. Layunin. Tapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang maipakita mo kung paano nalilikha ang armonya sa isang sining gamit ang komplementaryong kulay at hugis. Mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay may kaugnayan sa ating pinag-aralan sa Arts 3, Quarter 2, Week 1. Kung napanood nyo ito, ay madali na lamang itong aralin para sa inyo. Tara, tuklasin natin. Tingnan ang larawan. Ano ang nakikita sa larawan mga bata? Magaling! Tingnan ang color wheel ng primary colors. Ano-anong kulay ang magkakatapat? Subukan natin ang unang palaso. Tama! Ito ang green at red. Sila ang mga kulay na magkakatapat sa gulong ng kulay. Sila ang mga nagtutulungan na magkapares ng mga kulay. Kapwa pareho ang lakas nila kapag tiningnan ng ating mga mata. Ano namang kulay ang magkatapat na itinuturo ng palaso? Tama! Yellow at violet. Sa gulong ng mga kulay, ang kakambal ng dilaw ay lila. Ano namang kulay ang magkatapat sa itinuturo ng palaso? Magaling! Blue at orange. Habang kahel naman ang kaparehas ng bughaw. Tandaan mga bata, narito ang color wheel. Sa ating color wheel, kasama na rito ang primary at secondary colors o pangunahin at pangalawang kulay. Tara, tingnan natin. Meron tayong pula, pula kahel o red-orange, orange o kahel, yellow-orange, dilaw kahel, yellow o dilaw, yellow-green o dilaw berde. Sila ang tinatawag nating mainit na mga kulay. Tandaan mga bata, tingnan naman natin ang kabiyak ng color wheel. Pula, lila o red-violet. Lila o violet. Asul, lila o blue-violet. Asul o blue. Asul berde o blue-green. Berde
o green. Sila ang tinatawag nating malamig na mga kulay. Natandaan niyo ba mga bata? Magaling! Tara, subukan natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Itala sa hanay A ang 5 bagay ng may kulay asul at 5 bagay naman na may kulay kahel sa hanay B. Bigyan ko lamang kayo ng 30 segundo. Tara, sagutan natin. Ito ang mga bagay na kulay asul. Meron tayong sombrero, pantalon, bola, dagat, damit, langit, balyena, ulan, at tasa. Lagyan ng check ang iyong sagot kung narito sa mga nabanggit ang 5 kulay o 5 bagay na kulay asul. Subukan naman natin ang bagay na kulay kahel sa hanay B. Subukan natin. Ano ang inyong sagot mga bata? Magaling! Narito ang mga bagay na kulay kahel. Tigre, lobo, pusa, bola, orange o kahel, papaya, at kalabasa. Lagyan ng check kung nariyan sa mga nabanggit ang inyong mga sagot. Magaling mga bata! Gawain sa pagkatuto bilang 2. Sulat sa pangkat A ang 5 prutas na kulay pula at sa pangkat B naman ang 5 gulay na kulay berde. Sulat ito sa iyong sagutang papel. Handa na ba kayo? Tara, subukan natin. Bibigyan ko lamang kayo ng 30 segundo para sa pangkat A. Tara, sagutan natin. Ano ang inyong sagot mga bata? Meron tayong saging na pula, pakopa, strawberry, rambutan, at mansanas. Lagyan ng check kung pareho tayo ng mga sagot. Subukan naman natin ang nasa pangkat B. 5 gulay na kulay berde. Tara, sagutan natin. Narito ang aking sagot.
okra, ampalaya, broccoli, Chinese pechay, at sitaw. Pareho ba tayo ng sagot, mga bata? Magaling! Gawain sa pagkatuto bilang 3. Iguhit ang color wheel sa iyong sagutang papel. Sulat ang tamang kulay sa bawat bilang. Maaari din itong lagyan ng matingkad na kulay. Kaya niyo ba itong gawin, mga bata? Sagutan natin. Una, dilaw, berde o yellow-green. Pangalawa, asul, berde o blue-green. Tatlo, asul, lila o blue-violet. Pang-apat, pula, lila o red-violet. Pang-lima, pula, kahel o red-orange. Pang-anim, dilaw, kahel o yellow-orange. Kapag natapos mo itong gawin, ipasa ito sa iyong guro para sa performance task sa week 3. Ding, mga bata! Gawain sa pagkatuto bilang 4. Gumawa ng isang disenyo ng damit para sa batang babae at batang lalaki. Pumili sa mga komplementaryong kulay na ilalagay sa damit. Tingnan ang rubric sa ibaba. Gabay ng iyong kasama sa bahay, palagyan ng check ang column na naaayon sa kakayahang ipinakita. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Tandaan, maaari kayong gumawa ng mga disenyo gamit ang Bitmoji sa Facebook o anumang applications. Kayo na ang bahalang magpumili ng mga komplementaryong kulay na ilalagay sa damit. Tara, tingnan natin ang aking ginawa. Ayan, pumili na lamang kayo ng inyong disenyo. Kapag nagawa nyo na ito, ipasa ito sa inyong guro para sa performance task sa week 4. Galing, mga bata! Pamantayan. Malinis ang pagkakakulay sa larawan. Malinis ang pagguhit ng larawan. Tama ang kulay na ginamit. Natapos sa itinakdang oras ang gawain. Lagyan ng 3 kung kitang-kita ang ebidensya. Lagyan ng 2 kung may kunting ebidensya. At 1 kung walang ebidensya. Paksa ito kasama ang rubric sa iyong guro para sa performance task sa week 4. Subukan natin ang gawain sa pagkatuto bilang 5. Yan ang tamang sagot, ang patlang upang mabuo ang pangungusap. Gawin ito sa iyong kwaderno. Bibigyan ko lamang kayo ng 1 minuto.
Tara, sagutan natin. Ang blank, komplementaryong kulay ang magkakatapat sa gulong ng kulay. Sila ang mga nagtutulungan na blank ng mga kulay. Ano ang sagot? Magkapares. Kapwa-pareho ang lakas nila kapag tiningnan ng ating mga mata. Halimbawa, sa gulong ng mga kulay, hindi kinakalaban ng pula ang katumbas nitong berde. Ang kakambal ng dilaw ay lila, habang naman ang kaparehas ng bughaw. Tandaan mga bata, ating pinag-aralan ngayong araw na ito ay komplementaryong kulay at hugis. Dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Marami ba kayong natutuhan mga bata? Hindi ako ang inyong Sirkriztv nagsasabing hirap magpaalam sa mga batang napamahal na sa'yo. Pero mas mahirap magpaalam pag galit ang nanay mo. Maraming salamat. Hanggang sa muli, huwag kalimutang like, subscribe, get notified para updated kayo sa ating mga bagong aralin.